Alright guys, good morning guys. Meron tayong gagawin guys. Sira yung starter ko guys. Baka solenoid ang sira nito guys. So ang gagawin natin guys, discarding malupit. Ayan guys. So ito, lagyan natin ito ng wire. Ito guys. Ito lang ang gagawin guys, oh. Ayan. Ito dito, ito saka ito. Lagyan natin ng wires mamaya. Ito guys, ito. Ayan. Tapos lagyan natin ng switch. Yung push button switch guys. Ito guys. Ganito lang yan guys. Yan, push button switch yan. So ayan na guys. Nakabit na natin tong wire na ito guys. Kaya bumili ka ng wire guys. Itong wire na ito na flat cord na yung matibay guys. Kasi madaling mag-init to guys. So bago pala ikabit itong wire guys sa solenoid, tanggalin mo muna itong sa negative part ng battery. Yan ha. Yan guys, tanggalin mo yan. So ayan, lagyan natin ito ng electrical tape para magtama. Sige. So ayan na guys, nilagyan natin ng electrical tape para hindi ngayon putulin natin ito. Ayan. So ayan, putulin natin ito. Ayan. So isuksok natin yung yung push button switch. So ngayon itagin natin ito. Tapos isuksok natin ito dito saka dito. Okay. Ayan. So ayan na guys, ipasok na natin itong push button switch. Ganito lang yan, push button switch. Tapos subukan natin na ito i-start natin yung makina. Ano na ito sa baba. Ayan. Tapos yan na ito, itong ground. Subukan natin mag-spark ba. Okay. So yan na guys, nakapit na natin yung ground. Check. Subukan natin i-start yung makina guys. Ayan. So hanapin natin yung So ayan guys, nasa gilid lang ang guys. Pag start natin guys, sabay natin yung sabay natin pindutin ito. So kasi remote control ito, on ko muna yung remote. Ayan. Bukan natin mag-start guys. Ayan, paano hirap ang guys. Guys, pandan guys. Hindi ko na guys, kasi nahirapan ako mag-video guys. Pero pinindot ko ito guys.
manda na yung makina natin guys. Kaya sira yung ano, sira yung starter natin. Ganyan lang guys. Manda na siya guys.